Umiiyak ang langit na parang nakikiiyak sa mga kaluluwa sa sementeryo. Walang tigil ang kulog at kidlat at malakas rin ang hangin at ulan. Sa kampanaryo ng simbahan makikita ang magkapatid na batang sakristan na hawak-hawak ang lubid ng kampana. Magkamukha silang dalawa pero mahiyain ang bunso habang malakas ang loob ng kuya. Ang mga damit na suot nila ay luma at tagpi-tagpi na. Inutusan ng kuyang si Basilio ang kapatid na patunugin ang kampana kaya't hinila ni Crispin ang lubid at narinig ang mahinang tunog ng kampana na natabunan ng lakas ng kulog at kidlat. Umiiyak na nagsasalita si Crispin. Kung nasa bahay sana tayo at kasama si nanay, hindi tayo matatakot. Hindi nila ako pagbibintangan na nagnakaw dahil magagalit si nanay sa kanila. Kapag nalaman ni nanay na pinapalo ako dito ay... Tahimik na nag-isip si Basilio nang bigla nitong pinatunog ang kampana. Ganto na lang ba tayo lagi, kuya? Kawawa naman tayo. Sana bukas ay magkasakit na lang ako para hindi na ako bumalik sa kumbento para hindi na rin ako mapalo at masabihang magnanakaw. Ikaw din, kuya. Sana magkasakit ka rin. Sabay tayong magkasakit. Yung matagal para hindi na tayo bumalik dito, wika ni Crispin. Nako, wag naman. Kapag nagkasakit tayo ay mamamatay si nanay sa sama ng loob at tayo naman sa gutom, wika ni Basilio. Magkano bang susweldohin mo, kuya? Tanong ni Crispin. 2 piso lang, sagot ni Basilio. Kuya, bayaran mo na lang sinasabi nilang ninakaw ko. Ayokong tinatawag tayong magnanakaw, sabi ni Crispin. Wala tayong kakainin kapag binayaran ko yung 2 onsa. Ang halaga nun ay 32 pesos, sabi ni Basilio. 32 pesos? Ang laki nun! Sana pala talagang ninakaw ko na lang yun, kuya, dagdag ni Crispin. Pinagalitan ni Basilio si Crispin sa kanyang sinabi. Papatayin daw ako ng kura kapag hindi ko na ilabas ang 2 onsa. Kung ninakaw ko nga talaga ay may babalik ko sana at kung patayin naman ako edi may pera kayo ni nanay, makakabili kayo ng damit at pagkain. Sana talaga ninakaw ko na lang, bulong ni Crispin. Muli nilang pinatunog ang kampana. Sana'y huwag kang pagalitan ni nanay, wika ni Basilio. Bakit ako papagalitan? Ipapakita ko sa kanya ang mga bakas na mga palo nila. Pati nga ang bulsa ko ay butas. Hindi maniniwala si nanay, sagot ni Crispin. Paano kung magsumbong ang kura? Dugtong ni Basilio. Naiiyak si Crispin. Hindi na lang ako sasama sa pag-uwi. Sabihin mo kay nanay na may sakit ako. Huwag ka nang umiyak, uuwi tayo mamaya. Hindi magagalit si nanay at masarap nga raw ang hapunang niluto ni nanay para sa atin. Pagpapatigil ni Basilio sa kapatid na umiiyak. Oo nga, gutom na nga ako. Hindi pa ako kumakain. Hindi raw ako papakainin hanggang hindi ko na ibabalik ang 2 onsa. Kuya, sabihin mo kay nanay na nagsisinungaling ang sakristan mayor. At pati ang kura ay sinungaling. Pinagbibintangan tayong magnanakaw dahil sugarol ang tatay natin. Sinungaling silang lahat. Walang hintong bigkas ni Crispin. Napatigil sila nang biglang may aninong paakyat sa kampanaryo. Ito ang sakristan mayor kaya biglang nanginig sa takot ang 2 bata. Pabawasan ang sweldo mo, Basilio, dahil mali ang pagtugtog mo ng kampana. At ikaw, Crispin, ay may iwan dito hanggat hindi mo inilalabas ang ninakaw mo, wika ng sakristan mayor. Pero pinayagan na po kami umuwi ng 8 p.m. 1 linggo na po naming hindi nakikita si nanay, pakiusap ni Basilio. Anong 8 p.m.? 10 p.m. ka pa makakaalis, sagot ng sakristan mayor. Pero curfew na po ang 10 p.m. Paano po kami uuwi? Sabi ng naiiyak na Basilio. Ano naman ang pakialam ko kung mahuli ka sa labas? Galit na sagot ng sakristan mayor. Biglang sinabunutan ng sakristan mayor si Crispin habang pinigilan ito ni Basilio pero itinulak lang siya ng lalaki. Umiiyak na nagmamakaawa si Crispin. Wag po! Masakit po! Kuya, wag mo ako iiwan! Pasabunot na hinila at kinadkad ng sakristan mayor ang katawan ni Crispin pababa. Dinig na dinig ni Basilio ang kalabog ng payat na katawan ng kapatid sa bawat hagdan habang patuloy ang pagmamakaawa nito. Maawa po kayo, uuwi na lang po ako. Hindi po ako ang nagnakaw. Kuya, wag mo ako iiwan. Papatayin nila ako dito. Nanginginig sa takot si Basilio habang naiwan siya sa kampanaryo. Bigla niyang narinig ang malakas na pagsampal ng sakristan mayor kay Crispin. Gulat, pigilang hininga, takot at nanginginig na bumaba si Basilio. Muli niyang narinig ang pagsigaw ng kapatid. May pagkalabog at pagsara ng pintuan at biglang tumahimik at nawala ang pag-iyak ng kanyang bunsong kapatid. Pumanhik siya sa 3rd floor ng kampanaryo at kinuha niya ang lubid at pinagdugtong-dugtong ito at ginamit sa pagbaba. Wala nang ulan ngunit napakadilim ng paligid. Hindi na siya makayak dahil ang nararamdaman na lang niya ngayon ay matinding galit. Sa isang tagong lugar sa labas ng bayan ng San Diego, matatagpuan ang kubo ni Sisa, Crispin at Basilio. 1 oras na lakarin ang layo nito kung manggagaling ka sa bayan. Habang nagpapahinga at tahimik na ang lahat, si Sisa naman ay abalang-abala sa pagluluto ng hapunan para sa kanyang 2 anak na uuwi ngayong gabi. Miss na niya ang kanyang 2 anak dahil 1 linggo na rin silang hindi nagkikita. Alam niyang pagod at gutom ang 2 bata pagdating kaya naman niluto ni Sisa ang mga paborito nilang pagkain.
Tuyong tawilis na kanyang inihaw at pinartneran ng fresh kamatis para kay Crispin at tapat hita naman ng pato ang para kay Basilio. Nagsain din siya ng pinakamputing bigas para makumpleto ang hapunang bubusog sa kanyang mga anak. Excited siyang naghihintay sa dalawa pero sa kamalas-malasan ay biglang dumating si Pedro, ang sugarol niyang asawa at ama ng 2 bata. Inubos ito ang lahat ng pagkain na hinanda niya para sa kanilang mga anak. Si Pedro ang napangasawa ni Sisa. Siya ay naluluna sa sabong at dahil dito, lahat ng alahas ni Sisa ay nabenta na niya. At kapag walang maibigay na pera si Sisa ay sinasaktan niya ito. Siya ay wala ring kwentang ama. Dahil hindi na nga siya kumikita para sa pamilya pero nagagawa pa rin niyang kunin ang sweldo ng mga bata. Wala namang magawa si Sisa kundi ang umiyak na lang palagi dahil sobra-sobra ang pagmamahal niya sa kanyang asawa kaya handa niyang tiisin ang lahat. Aalis na dapat si Pedro dalang manok na pangsabong pero ipinaalala ni Sisa na uuwi ang mga bata kaya napahinto si Pedro at sinabing, "Kung gano'n ay ipantabi mo ako ng piso sa sweldo ni Basilio." Pagkatapos ay lumayas na si Pedro dalang manok na pangsabong. Hindi man lang siya naghintay para kamustahin ang mga anak kaya naluha sa lungkot si Sisa. Pero bigla niyang naalala na wala na palang makakain ng 2 anak kaya't mabilis siyang nagsaing at nag-ihaw ng 3 natirang tawilis. Okay na to. Sa gutom at pagod nila masasarapan na rin sila sa simpleng pagkain ito, wika ni Sisa. Umaawit ng kundiman si Sisa habang hinihintay si Basilio at Crispin. Kahit stress si Sisa dahil sa asawa, masasabing maganda pa rin siya. Mapungay ang kanyang mga mata na may mahabang mga pilik, may maliit at nakakaakit na mga labi at may katamtamang tangos ng ilong. Ang buhok niya ay itim at mahaba na laging nakapusod at siya ay may balingkinitang katawan at kayumangging kutis. Sabi nga ng iba na sa kanyang kasimplehan ay nangingibabaw ang gandang Pilipina. Napatingin sa malayo si Sisa at parang may nakita siyang 2 bata. Bigla siyang kinabahan kaya't napadasal siya na sana ay walang nangyaring masama kina Basilio at Crispin. Nagulat siya sa boses ni Basilio at lalong tumindi ang kanyang pag-aalala. Nanay, buksan niyo po ang pinto! Hingal at nagmamadaling wika ni Basilio. Mabilis na binuksan ni Sisa ang pinto nang marinig ang pagtawag ng kanyang panganay na si Basilio. Nagulat at nanlambot si Sisa sa kanyang nakita dahil duguan ang noon ni Basilio at mag-isang umuwi. Hindi makapagsalita at hindi rin naman makaiyak si Sisa sa kaba at takot. "Huwag po kayong mag-alala, si Crispin po ay nasa kumbento lamang," sabi ni Basilio nang makitang nag-aalala ang ina. "Pero bakit tumudugo ang noo mo?" nag-aalalang tanong ni Sisa. "Inabutan po ako ng curfew sa kalsada at nakita ako ng mga gwardiya sibil sa daan. Pinatitigil nila ako pero sa takot ko na mahuli ay tumakbo ako kaya binaril nila ako. Buti na lang at nadaplisan lang ako sa noo," paliwanag ni Basilio. Kumuha ng tubig, suka, tela at pakpak ng gansa si Sisa upang gamutin ang sugat sa noo ni Basilio. "Nay, wag po ninyo ikukwento sa iba na nabaril ako ng mga gwardiya sibil. Sabihin na lang natin na nahulog ako kung saan," sabi ni Basilio. "Bakit naiwan si Crispin sa kumbento?" tanong ni Sisa. "Pinagbintangan po kasi siyang nagnakaw ng 2 onsa kaya pinaiwan siya ng kurat ng sakristan mayor," sagot ni Basilio. Niyakap ni Sisa ang anak at tuluyan ng napaiyak. "Ay mga anak, ang hirap maging mahirap dahil tayo palagi ang napagbibintangan," umiiyak na sinabi ni Sisa. Biglang naisip ni Sisa na hindi pa kumakain si Basilio kaya't niyaya niya ang anak na kumain pero tumanggi si Basilio at humingi na lang ng tubig na iinumin. "Sayang at masarap sana ang hapunan ninyo pero dumating ang tatay mo at inubos ang hinihanda kong paborito mong tapa," paliwanag ni Sisa. Sinayasat ni Basilio ang ina kung sinaktan ito ng ama. "Mas okay ang buhay natin kung wala si tatay. Mas gusto ko na tayong 3 lang ni Crispin, Nay," wika ni Basilio. Nalungkot si Sisa sa sinabi ng anak. "Halika na at matulog ka na kung ayaw mong kumain." Marahil dahil sa pagod ay agad-agad namang nakatulog si Basilio. Nananaginip ng masama si Basilio. Nakita niyang pinagtutulungan ng kura at ng sakristan mayor si Crispin. Palo at sipang inabot ng kanyang kapatid. Biglang kinagat ni Crispin ang kamay ng kura kaya nabitawan ng pamalo. Ngunit nakakuha ng baston ng sakristan mayor at tinampas ito sa ulo ni Crispin. Bumagsak ang dugo ang Crispin at patuloy na pinagsisipa ng 2 matanda. Iyak nang iyak si Basilio kaya ginising siya ng ina. "Anak, gising! Binabangungot ka! Ano ba ang napanagipan mo?" Tinitigan ni Basilio ang nag-aalalang ina kaya hindi siya nagkwento at humiga na lang uli. "Nanay, may naisip po akong plano. Hindi na po ako magsasakristan. Bukas po ay sunduin niyo po si Crispin sa kumbento. Kunin po ninyo ang aking sweldo at sabihin hindi na kami magsasakristan. Ako po ay mag-a-apply na pastol ng mga baka at kalabaw sa anak ni Don Rafael na si Don Crisostomo Ibarra. Mabait daw po ang binatang yon na nanggaling pa sa Espanya. Magsisipag ako hanggang sa makahingi ako ng isang kambing at malit na lupang maaari kong sakahin. Maaari akong mamitas ng mga prutas na pwede kong itinda. Si Crispin naman ay maaaring mag-aral kay Tandang Tasyo. Mabait po ang matandang yon. Lagi siyang nagdarasal kapag walang tao sa simbahan. Hindi na rin kayo magpupuyat, kakatahi at mas mabuti po yon. Araw-araw tayong magkakasama. Ano sa tingin mo, Nay? Sabi ni Basilio. "Aba oo naman, maganda nga ang naisip mo anak," sagot ni Sisa.
Muling nalungkot si Sisa nung mapansin niyang wala si Pedro sa pangarap ng kanyang anak. At natahimik ang gabi at nanatiling gising na nag-iisip si Sisa. Samantalang nakatulog na ulit ang pagod na si Basilio. Sunod na araw, tinapos ni Padre Salvi ang ikatlong misa niya sa araw na yon. May sakit pa si Padre Salvi? Tanong ng manang. Patamlay nga siya ngayon, dagdag pa ng isa. Tahimik ang pari naghubad ng abito at dire-diretsong umakyat sa kumbento nang hindi man lang pinapansin ng mga manang at manong na magmamano sana sa kanya at magtatanong kung sinong pari ang magmimisa sa kapistahan ni San Diego. Si Padre Damaso ba? Habang naghihintay sa pagbalik ni Padre Salvi ang mga manang at manong ay nagpayabangan sila kung sino ang mas maraming naipong indulhensya. Ang isang indulhensya ay katumbas ng 1,000 taong paghihirap sa purgatorio. Ang ilan din sa kanila ay nagpagalingan din kung ano ang pinakamagaling na paraan para makatanggap ng indulhensya. Sa dami ng indulhensya na naipon nila, ipinalilimos at pinapautang nila ito sa iba. Habang nagbibidahan sila, hindi nila napansin ang pagdating ni Sisa. Maaga namitas ng mga gulay si Sisa tapos nagbihis siya sa pinakamaayos niyang damit at mabilis na nagpunta sa kumbento upang humingi ng paumanhin at itanong si Crispin. Dala-dala ni Sisa ang iba't ibang gulay na pinatas niya para kay Padre Salvi. Kabado siya habang pumapanhik dahil hindi niya alam kung ano ang sasabihin niya kay Padre Salvi. Magandang umaga po. Saan ko po ilalagay ang mga gulay? Tanong ni Sisa sa kusinero. Kahit saan dyan. Walang pakialam na sagot ng kusinero. Tinanong naman ni Sisa ang isang utusan. Pwede kayang makausap si Padre Salvi? Naku, may sakit si Father. Bakit? Sagot ng utusan. Si Crispin po nandyan kaya? Tanong ni Sisa. Nagtaka ang utusan. Ha? Si Crispin? Bakit dito mo siya hinanap? Nasa inyo yun. Kunwari ka pa. Po? Si Basilio lang po ang nasa bahay. Si Crispin ay pinaiwan daw po dito. Nagugulo ang sabi ni Sisa. Oo nga at naiwan pero tumakas pagkatapos magnakaw. Inutusan ako ni Father na magsumbong sa kwartel kaya malamang ay nasa bahay na ninyo ang mga Guardia Sibil para ikulong ang inyong mga anak. Masungit na sinabi ng utusan. May nais sanang sabihin si Sisa pero hindi na siya makapagsalita. Nako, kawawa ka naman. Ang mga anak mo ay nagmana sa asawa mo. Malamang ay lalaki mga sakit sa ulo pa yan ng lipunan. Ingatan mo at baka maglabas-pasok yan sa bilangguan. Dagdag ng utusan. Walang nagawa si Sisa kundi ang humagulgol. Nakoy, wag kayo ditong ngumalngal. May istorbo si Father. Masama na nga ang pakiramdam, mag-iingay ka pa dyan. Layas at dun ka sa kalye mag-ingay. Pinagtutulakan ng mga utusan si Sisa. Umiyak na naglalakad at patingin-tingin sa paligid si Sisa nang biglang nagmamadali siyang naglakad na para bang may planong naisip na gawin. Balisa, nagmamadali at takot na takot ang bawat hakbang at patakbo na halos madapa na si Sisa sa kanyang pag-uwi sa kanilang bahay mula sa kumbento. Paano niya kaya ililigtas ang kanyang mga anak sa mga malulupit na Guardia Sibil? Nakahinga ng maluwag si Sisa nang makita niyang manok lang ang tangay-tangay ng mga Guardia Sibil mula sa kanilang bahay. Yumuko siya nang masalubong ang 2 sibil na kunwari ay hindi niya napansin ang mga ito. Nagulat siya nang biglang hintuin siya at lapitan ng malulupit na sibil. Tinanong nila si Sisa kung nasaan ang mga anak niya at kung saan ang 2 onsa na ninakaw ni Crispin. Sinabi ni Sisa na hindi pa niya nakikita ang kanyang mga anak at hindi magnanakaw ang mga ito. Sapilitan siyang sinama ng mga Guardia Sibil sa kwartel habang nagmamakaawa si Sisa sa kanila pero wala silang pakialam at tuloy nilang kinaladkad si Sisa papunta sa kwartel. Nakiusap si Sisa na hayaan siyang maglakad at mauna ng ilang hakbang sa mga sibil upang kahit papaano ay hindi siya pag-usapan at laitin ng mga makakasalubong nila lalo na pagdating sa bayan. Mabuti naman at pumayag ang mga sibil. Sa kamalasang palad naman ay saktong natapos ang misa pagkatapat nila sa may simbahan. Kaya't nakarinig pa rin si Sisa ng panglalait at paghuhusga at halos mamatay siya sa kahihiyan. Nanliit siya sa sarili lalo na't alam niyang siya ay pinagbubulungan at pinagtatawanan ng mga nakakasalubong. Kinulong si Sisa pagdating niya sa kwartel. 2 oras nakakulong si Sisa na napapalibutan ng mga sundalo, mga babae ng sundalo, mga manok at baboy. Pagdating ng Alpres ay pinalayan niya si Sisa at sinabihang gawa-gawa lang ni Padre Salvi ang mga nawawalang onsa. Itinulak palabas si Sisa dahil ayaw na nitong gumalaw sa sulok. Punit-punit ang damit, gusot-gusot ang buhok, napakadungis at tila lutang si Sisa nung lumabas sa kwartel. Mabilis siyang umuwi sa bahay at hinanap niya ang kanyang mga anak. Sumisigaw, umiiyak, natawag paulit-ulit. Pumasok si Sisa sa bahay at nakita niya ang kapirasong tela ng damit ni Basilio na puno ng dugo. Tuloy, lalo siyang nataranta kaya inikot ang kubo, sinilip ang bangin, pumasok sa kagubatan at umakyat sa mga batuhan at panayang sigaw. Crispin! Basilio! Nasaan na kayo mga anak ko? Crispin! Basilio! Iyak, sigaw, tawag, dalamhati, kalungkutan. Hanggang sumapit ang dilim ay naririnig ng mga kapitbahay ang nakakakilabot at malungkot na pag-iyak at pagtawag ni Sisa. Crispin! Basilio! Mga anak ko! Nasaan na kayo?
Sa awa ng langit ay hinayaan na lang siyang makalimutan na ang lahat. Kinabukasan ay pakalat-kalat si Sisa sa kalsada, umaawit, tumatawa, patalon-talon at kinakausap ang lahat ng mga bagay na nadadaanan.